Okay, good morning. Day 3. Day 3 ng Wicklow 2025. Kuya Mike, Budong. Doon kami natulog kagabi. Sarap ng tulog namin. At dito yung source of water namin. Oh. Yeah. Happy nights. That way. So, tingnan namin kung abutin kami ng 40 ngayong araw. Oh, Budong. Ay. Derecho. Hey. Day 3, day 3. Day 3. Getting better every day. Punta na kami ng bayan ng Glen na Malur. Basta meron doon bayan. Tatapos lang ng lunch namin ni June. Late lunch, 4 o'clock. Dahil wala kaming makitang tubig. So, pero may nakita, filter. So far, so good. Energy level is boosting again. Another 10 kilometers probably. Alright, Kuya Mike, Budong, Derecho! Diversion dahil may mga natumbang pine tree gawa ng bagyo last few months ago. So binigyan kami ng detour, mga marker na yan, plastic bags. So papasok na kami sa dense forest. Hopefully sa labas nito ay may tubig na. Papalayo na si Budong. Budong! Akyat, baba, akyat, baba, akyat. Tapos lingon, parang may makita kang saan ka pa? Sulit.
Ito na naman, challenging. Akit kami doon. Taas. Magpahinga muna kami dyan ng mga 10 minutes para makaprepare ng taas dito. Woo! Pero so far so good. Di ba, Budong? Ayos, ang sarap ng grenade. Oh yeah, Mike and Budong. Diretso. Para may consolation ka, Budong. Doon yata tayo pupunta eh. Hindi dito. Narating din namin ang Muklag Hut. Yan. Pahingaan. Ayos. Makapagpahinga. Mula rito hanggang Drumgoff, 12 kilometers. Pwedeng mag campfire, official campfire. Tapos ito, pahingaan. Sarap mag-camping dito. Kaso walang tubig. Ayan. Para sa ulan. So test natin kung may laman. Ay, meron. Pwede. Alright. Salamat ng marami sa facility na ito, pahingaan. Ang pangalan ay Muklag Hut. Ayos. Sana may ganito din sa Pilipinas. May budol pala tong pahingaan. Tangina. Nung kami galing sa baba. Naka na kayo, naka 4-wheel drive na kayo. 4-wheel drive. Meron pa mataas, oh. Ayos ang ano eh. Budol eh. Sabi ko, ang ganda ng pahingahan, no? May mga kahoy na, may campfire pa, parang ano eh. May pasulat. Convincing. May pasulat-sulat ka pa, ha? Sulat. Nakita ng usa. Nakakabinging katahimikan. Tama, junction. Kami sa hill na yun, doon kami naturog sa baba. Almost halfway, sabi ko. Oo. Kaya, Budong, diretso. May malupit. Taas. Dire-diretso. Suabe. Meron pa. Yun, no? Si Budong. Full power si Budong. Isa na lang ano, laylay dila mode. Energy level. Super swing, Jun. Tapos na yung gubat.
Kami galing Budong. ni Budong. Ito ang main Oh, ang planner. main VIP planner of today. Budong in action. So, galing na kami doon sa bundok. Along the forest, then back naman sa my main road. Hopefully, hindi busy ang daan. But so far, so good. Nakarely po lahat sa planning ni June ang araw na ito. Kaya, samahan niyo po kami sa magandang planning ni Budong. Yung magaan-gaan na ang karga. Naka 2 days ng bawas ng supply. Saka ngayong araw hindi na masyadong mahirap maghanap ng tubig. Kaya 1 liter water bottle okay na pansamantala. Tapos filter na lang recharge. Day 3 Wicklow Way. Ayan na, lumabas na ang sikat ng araw. Yun! Natuto rin si Budong. Ay, Mataas ang energy natin ngayon. Salamat sa kape at saka sa tsaa. yaw! Tapos chow mein, ano yan, mag-shot no. Magshot Chowmin. Tapos isang shot ng Yule. Ubus na yung Yule ko eh. Ito. Oh, ubus Ay, na. sa akin naman, this morning, Yan na. dalawang paketeng porridge Oh, na may almond nuts. Tapos, isang sachet ng Coffee Co. oh, Coffee Co. baka naman. Baka Yan, nawala na. naman. Ayun, doon kami pupunta. Sa mga bundok na yun, oh.